Hello friends! Welcome back to my channel, Jeline. And for today, ang gagawin po natin ay Sania the Judge. Ayan, so na-vlog ko na po ito noon, pero ang ginamit ko ay chicken stock. Na meron po kami noon. But this time, dahil hindi po siya available, pwede po tayong gumamit ng mga Arabic spices, yung fresh. So ang gagamitin natin ngayon ay yung chicken pepper at saka yung mix. Bisaya, no? Shout out sa mga Bisaya. Mixed pepper, ayun. So, love ko talaga yung mga Bisaya. Ayan, so, yun. Ang gagamitin natin ay mixed pepper at saka chicken pepper sa ating chickens. The Judge. Sania the Judge. Sania the Judge, Arabic po yun. Ang ibig sabihin ng Sania, plate. Tapos yung the Judge, chicken. Plate of chicken. So, parang ano siya, isang malaking kaldero ng mga manok. Ayun. Kumabay pagka-translate ko. Ayun, basta Arabic food to na ang original niya recipe ay from Jordan. Natutunan ko lang to doon nung nagbakasyon ako doon. So, nagustuhan namin kaya niluluto na rin namin. Ayan, so let us check it out. So, friends, kailangan natin ng potatoes. Mashed potatoes. Ayan, at yung ating fresh chicken, wash it well. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.
You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 Nalagyan natin siya ng olive oil. Lagyan natin siya ng salt. Lemon, fresh lemon juice. Then, mix it. So, titikman natin yung sabaw. Konti na kasi hilaw pa yun. Tignan natin. Tuloy ng asin. Tignan pa natin ng asin. At ng lemon. Masarap ko pag medyo maasin. So, leave it for 1 hour hanggang sa lumambot ng manok. So, titikman din natin yan. Mga pagluto na. Ito na, friends. Luto na siya. Ayan na. Parang tinolang manok, Arabic version. Ayan. So, ayan, friends. Titikman na natin ang ating saniya jajaj. Ito yung pinaka-favorite ko sa pagluluto. Yung titikman na. Titikman natin. Fresh from the oven. Takpan natin para ayan. So, ito na. Titikman na natin. So, ito na, friends. Titikman na natin yung ating niluto. Siyempre, titikman natin.
mo na. Parang sinampalukang manok. Masarap. Masarap siya. Hindi siya nakakaumay kainin. Kasi ano, may maasim, yung lemon. Medyo matamis kasi may olive oil. Parang sinampalukang manok. Sarap. Kain po. Medyo maanghang ng konti. Ito yung mga spices. Sarap. Ito yung mga lasang wala sa Pilipinas. Lami. Shoutout kay Lodi J. Padilla. Lami. Sarap. Shoutout din po kay Lodi D. Vasquez at kay Sis Bing Olido. Thank you sa inyo. At syempre sa Team Humanity, thank you. Sa mga bago kong kaibigan, maraming salamat sa inyong lahat. Bungos na oh. Medyo maanghang ng konti. Pero masarap. Ito yung pag kinain mo, gusto mo pa uli hanggang sa maubos mo ng isang kaldero. Yan. Tikim lang yun ah. May ano pa, second batch pa. And thank you for watching and joining me today. Hope you enjoy and see you next time. God bless po and ingat lagi.